alright. Okay. Guys, welcome back to my channel. For today's video, kakain tayo ng halo-halo. Ito ay halo-halo from Once Upon a Cake by Marsh. Ito ang kanilang Facebook page. So, this is 25 dirhams. Yan siya. Medyo nalusaw na. So, ano bang hinihintay nyo? Tara, kain tayo. What's up guys? Welcome back to my channel. Ayun na nga, kakain na tayo ng halo-halo. Hindi ko pala na-play kanina. Pero nahalo ko na yan. Ayan siya. Ang leche plan. Ayan siyang kamote. Mais. Gulaman. Ganyan siya kalaki guys, oh. Kita niyo yung mukha ko.
Meron siya lang kaube. Gulaman. Yung mga sahog ko. Meron siyang brown beans. Muna. Ay, mga sahog ko. Sa ilalim ng mga sahog ko yun. Simot! Sarap siya, guys.
So kung gusto nyo umorder at nandito kayo sa Alain, just search the Once Upon a Cake by Marsh. Ayan, 25 dirhams lang siya. Then, meron siyang delivery charge kung depende siya sa inyong location. So, that's it. Masarap siya guys. Maraming sahog at malaki. Kita nyo naman. Ubus. Thank you for watching guys. Bye-bye.